Oh. Share box. Rotate ka na sir? Ha? Rotate ka. Ano meron? Guguma pa. Sige. Oo. Anong bantay? Tagpiran yung mahal nga balbula. Ha? Tagpiran mahal nga balbula. Depende. May 180. Pero may isa tamo nila. Ha? Isa lang. Oh, ito lang hakuan 150. Oo. At mau pa yan plastic ano? Awan puma. Tago.
Hindi oh.